Sa tuwing ikaw ay napagdadaan, mga pagtakuan, umipis lang pagkat, poting-poting na, ang katawan mo ay, mga ngiti mo matamis na paisakto na, sana'y mapansin, at ako'y dinig, mga damdamin ko'y nais magparating, ako'y nagdalinaw, mga ngiti mo ay, malaanghel na mukha sa'yo'y naakit na, o may aklarang mo, sa'yo'y ibang dato, ikaw ang kahulugan ng salitang buhay ko, ang tanging hiling, kasi yung tingin, ang mungkain na likid ay napasakit, lahat ng hahamakin, makuha lang ang natin, kahit buong dalawakin ating kukuhain, o ating pinipili, ikaw ang pinipili, sa simulang huli ng aking pag-ibig. Ang iyong mukha ay pagpisado mo, hindi mabubura pagkat ito'y magkaiba. Oo, marami pa ng iba, ngunit ikaw lang talaga ang nag-iisa. Di naman ito pero ikaw ay mamahalin, pagbigyan mo lang ako na ito ay dati sa'kin. Pero kung matulog ako sa magparas na tingin, di ko lang alayin dahil sa iyong mga tingin. Kawan ay nakakatulala, gusto nang hanggang lawag na papakita, di matatawaran, dami ko mong namagan, upat sa tiningan, di ko po magsasawaan. Binubuhat mo ang ating pakiramdam, mabigat nito ikaw ang nagpugaan, tayo ay nagkaway at ikaw kaya mo na, ngunit walang umawag sa'yo't di nagkatuluyan. Oo, aking pinipili, ikaw ang pinipili, sa simulang huli ng ating pag-ibig. Oo, aking pinipili, ikaw ang pinipili, sa simulang huli ng ating pag-ibig. Ikaw ang pinipili na ninanais ko, pinikit na dalangin ko, ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo, sana ay panghabang buhay na ito. Ikaw ang pinipili na ninanais ko, pinipiling harikit na dalangin ko, ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo, sana ay panghabang buhay na ito. Looks so good like Chinita, baby girl, please come for the war. I don't know why, di naman ako batang pasuhay, titig mo pa lang ako'y bibigay, iyan tayo, walang kakatay. Alam ako ay natuloy na, mga titig mo sana, mga titig mo sa aking makapitan na, di ko mapipil ang aking nadarama, may chinita. Oliverio, the best! Ako na yan, baka pwede na sa akin na lang, yeah. Kaya naman, hindi pa lang matikatapos na, yeah. Di ko makikinig ang aking nararamdaman, sarap sigilan ang chinita na yan, sa kanyang pinatatayuan, yeah. Sa iyong tingin, alam ako ay natuloy na, mga titig mo sa aking makapitan na, di ko mapipil ang aking nadarama, may chinita, girl, may chinita.
Sama Mix DJ. Basta Gonzales Idol. Sandy Oliverio. Sandy Oliverio. The best. Sama Mix. Basta Gonzales Idol. Sandy Oliverio. The best. Hello, hello. Type palista na po. Start na tayo. Nag-live to you, Nick. Mahina yung signal ko. Type palista na po yung gustong sumali. Pasok na po. Ikaw man tayo, nagkaya mo na gawayan. Ang dami na bago sa akin, ang gulo mo ng mga layan. Kumataya
Mix DJs. Sandy Imperio, the best. Hello, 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 hello. Pasok na tayo guys, type palista na po para maka-start na tayo. Northern Summer Mix DJs.
Rizales Idol. This is the mix of DJ Leon. O binibili. O binibili. Just touch my body. O binibili. Just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Ang pinangrabi noon lagi ko binibigay. Binibigay ang lalo na pagka sa akin na kapatama ko sa'yo ang panuha. Magbigay na kung sa mga alaman. Di na kailangan pa ng mundo. Magsisilagutan tayo. Wala para sa parang bantay. Nakakachinin ka lang bulunan. Di natin tayo to ang dating kapag ikaw kasama ko kasalantanin. Kung ako binibili, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Ang pinangrabi mo ang lagi ko binibigay. Oh binibili, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Ang pinangrabi mo ang lagi ko binibigay. Oh binibili. Just touch my body. Oh binibili. Just touch my body. Just touch my body. OFW in Japan, nagalat shout out to you. Sali ka po. Sali ka po, sir. Sali po kayo para magdikitan kayo. Sali. Kahit palista lang po yung gustong sumali. OFW in Japan. Kahit
palista po yung gustong sumali. Para po masupport. Dagdag pa dyan, hindi na ako tinignan ka pa niya. Sure na finish ka. Ay, palista po. Mix DJs. Graso palista. Ang buhay at pag-ibig. Wala na iba. Sa aking puso'y tunay kang isa. Kanta mo na. Sa pag-ibig. Ikaw ang nais ko sa tuwina ay nagtatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig. Wala na iba. Sa aking puso'y tunay kang isa. Kanta muna tayo, mga busy sila. Kumakain pa yata. Thank you sa'yo, Marilit Sharp, sa iyong patamsak. Pasok na po para makapag-start na tayo. Sandy Oliverio, the best. Sandy Oliverio, the best.
Asahan mo, pag-ibig ko'y tunay. At kahit may bagong lingkod, tanggalin talong Hello, mega love shout out to you, Marlon, Mario and Rock TV. Sumali po. May palista po yung gustong sumali para masupport po ang iyong channel. May palista po para masupport po ang iyong channel. Makipagdikitan na po tayo dyan. May palista po yung gustong sumali. May ko yan, Mario and Rox TV. Main po ba ito? Pag nagpalista po, wala pong alis guys ha, para masupport po kayo at pagdikitan din po live natin. Pag-participate po para malapag din kayo. Main mo ba ito, Sir Mario and Rox? Nilista na po kita. Main po ba to? Main? Makipag-participate po kayo guys para ma-support po yung mga channel. Marlo. Hindi Mario. Marlo and Rox. Marlo and Rox. Sige po, nakalista and Rox. Wala pong alis, baka nakapagpalista na. At malapag kayo at makipag-dikitan kayo dyan sa live. Maghihintay na po ng kasama natin. Palista na po. 3 million in the house. Palista na. Bago ka lang sir. Ilang subscribers mo na sir, Marlo? Mega shout out to you, Jessal Stepi. Jessal Stepi, thank you po sa pag-visit, Ma'am Jessal Stepi. Thank you so much po. Ilang subscribers na po si Sir Marlo? Marlo and Rox, ilang subscribers na po kayo? Thank you, Ma'am Jessan. Wala pong aalis, Sir Marlo, para pumalapag po kayo, masupport po ang iyong channel. Wala pong aalis, stay lang po kayo dyan, mag-start na po tayo. Ilang subscribers na po si Sir Marlo? 5 million in the house. Malista na po. Wala pong aalis ha, yung mga nakalista na, wala pong aalis. Sir Marlo, wala pong aalis. Ilang subscribers ka na, Sir Marlo? Ilang subscribers ka na po, Sir Marlo? Ilang subscribers ka na po, Sir Marlo? Mamaya pag na-search ko para may idea ako. Ilang subscribers na po kayo? Monica na, sir? Monica na?
Monica na, sir. Ay, hindi pa. Sino pong group mo, sir? Wala ka, sir, group. Ikaw po yung na-invite ko kanina sa Team Joanne. Ikaw po ba yung na-invite ko kanina sa Team Joanne? Ayun po, pag nakipagdikitan ka, Sir Marlo, sa aking live chat, at nakipagdikitan ka po, nag-stay po hanggang dulo, namimigay po ako ng free watch, sir, free watch. Play all po, play all. Pag nag-stay ka po sa aking live chat at nakipagdikitan, Sir Marlo, may chance ka po magkaroon ka po ng free watch. Play all po yun. Play all ko po yung lahat ng video nyo. Joy Pasali. Ano po main channel ni Joy? Stay ka lang dyan, Sir Marlo. Stay ka lang po dyan. Joy, ano pong main ni Joy? Biyayang Ilongga. Joy Bicolanong Sadit. Ito yung main mo, ha? Joy Bicolanong Sadit. Bicolanong Sadit. Main po muna bigyan nyo, main channel. Joy Marlo. Sige, sir. Pagpa po tatlo, mag-start na tayo. Magalang shoutout to you, Shiro Fury. Thank you po sa patamsa ko po. Login. Ayan po sa taas nakapin. Yung gusto na pong mag-start, pwede na po kayo mag-login. Para sa mga bago guys, ito po yung ating mechanics. Puntahan po yung mga nilalapag ko na mga video. Then, panoorin po yung video guys. 1 minute and 30 seconds. So, kung mag-skip ng video po, huwag niyo pong i-skip yung video. Then, habang nanonood po kayo ng video, mag-comments po na 10 words pataas po. Then, iwasan po natin mag-comment sa comment section. Mga spam comments po, katulad ng wow, amazing, pahags, pabalik naman sa bahay ko. Ano pa? Mga spam comments po yun, huwag nyo pong i-comment sa comment section po yun. Para po hindi ma-exact, ma-spam yung ating banana. Para hindi siya makawala. Then, napakihabaan po yung ating comments. At ilagay po natin sa dulo ng ating comments, hashtag Joanne. Then, i-like, subs po natin ang video. Then, sub all po. Then, balik po kayo sa live chat natin. Bagong dikit, i-type nyo lang, bagong dikit J, lumang dikit P. Ganun lang guys, kailangan mag-comments po kayo yung naayon po sa napapanood yung mga video. Yun lang guys, sana nakuha nyo po yung ating mechanics para po walang problema. Sir Marlo and Joy from Biyaheng Ilongga. Pumunta na po kayo sa ating login, start na po tayo. Basta po yung ating mechanics, huwag po natin kalimutan. Ma'am Joy and Ma'am Marlo and Rox. Puntahan po yun natin nakapin. Start na po tayo. Yung mga gusto nga umabol, pwede pa po. Umabol na po kayo. Hello, Tita Tres Vales, official. Good evening din po sa iyo, madam. Nasali po kayo, Ma'am Tita. Good
Ililista ko na po kayo, Ma'am Titas. Titas, Tres Valleys. Tres Valleys Official. Kahit palista po yung gustong sumali para pumalista ko na kayo. Sige po. Pakisupport, pakipuntahan po yung ating login link. Start na po tayo. Sige po, dito na po ko sa tita. Tres Valleys. Puntahan na po yung ating login link. Nakalista ka na po, tita. Nakalista na po kayo. Puntahan na po natin ang ating login link. Start na po tayo, guys. Sir Marlo, nakuha niyo yung ating mechanics, ha? Sir Marlo. Puntahan po yung nakapin, Sir Marlo. Start na po tayo. Yung mga gustong sumali, palista na po. Just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Kung pinalabi mo na lagi ko minilay. Binibigay ka na lumapit ka sa akin at pagkatama ko sa'yo maluha. Magbigay na para sa mga alaman. Di na kailangan ka. Okay, babaan po natin ang ating comments. Parang bantay mo at sinipin. Oh, binibili. Just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Ang pinalabi mo na lagi ko hinihintay. Oh, binibili. Just touch my body. Don't need nobody else but you. Pakipuntahan po si Sir Anthony. Ibang babae ay di kayang sumabay. Okay, babaan po natin yung ating comments, guys. Oh, binibili. Just touch my body. Thank you, Sir Marlo. Wala pong aalis para po magkaroon po kayo ng play all po. Nakipag-digito na po kayo dyan. Kaya babaan po ang ating comments. Pakiusap po, huwag pong mag-skip ng video. Panoorin at least 1 minute. Then habang nanonood po kayo ng video, mag-comments na po kayo, 10 words pataas po. Pakiabaan po yung ating comments, 10 words pataas. At i-comments natin guys ay yung naayon po sa video, naayon po sa ating napapanood. At least panoorin po natin yung video at least 1 minute po. Wala pong aalis guys ha, wala pong aalis para masupport ko yung channel, wala pong aalis. Pag umalis po kayo, kahit nakipagdigitan po kayo dyan, hindi po kayo malalapag. Kailangan po, pag nalapag na po kayo, huwag po nga alis. Kasi kawawa po yung nasa dulo, wala na pong didikit sa kanila. Pakipuntahan po si Sir Mix.
mga gustong humabol guys, pwede pa guys. Pwede pang kayong humabol, magpalista na. Ay, mega love shout out to you, Red Black. Mega love shout out to you, Red Black. Thank you sa iyong pag-visit. Thank you so much, Red Black. Thank you so much, Red Black. Thank you sa iyong pag-visit. Thank you, Red Flag. Thank you. Yung mga gustong sumali, type palista po para makahabol kayo. Type palista yung gustong humabol. Sir Marlo, ilang subscribers ka na po? Marlo and Rock. Ilang subscribers na po si Sir Marlo? Pakisagot po. 1,000. Opo, nakita ko na sir. Thank you po. Kasi sunod na po kitang ilapag. Pakiabahan lang guys yung ating comments ha. Panoorin po yung video. Huwag po natin skip yung video. Pag at least 1 minute po yung video, pwede natin tapusin. Pag mahaba po yung video, at least 1 minute po. Kulang pa po sa oras ng iyong para mamone yung signal. Ito na lang po ang kulang Sir Marlo ng iyong watch hour. Sir Marlo.
Dikit na rin ako sa iyo, Sir Marlon Rock TV. Huwag mo sanang iisipin na pagkagod na to. Di ako rato, pero sa'yo ano ba kung gusto ko? Kasi makasigurado matagal pa naman nakitang batanungin. Napakasapat na bakit di pa sagutin? Sabihin mo ano pa ba dapat kong gawin? Bukod sa araw-araw kitang dapat mahalin. Pero huwag nagkala kasi hindi ako titigil. Kung di ka pa naman naman ako maimipin. Di pa kita pipilitin. Tuloy-tuloy ko lang itong gagawin. Araw-araw kita dapat mahalin. Huwag mo sanang iisipin na pagkagod na to. Di ako rato, pero sa'yo ano ba kung gusto ko lang kasi makasigurado. For 12 hours, 412. Konti na lang, sir. Konting kembot na lang, sir, ang iyong watch. Konting kembot na lang po yan. Wala pong alis, ha? Konti lang tayo, guys. Walang aalis. Paki-support po si Sir Marlo. Wala pong aalis, guys, ha? Kasi konti lang tayo. Yung mga humabol, pwede pa. Salamat po sa lahat po ng nagpatamsak. Maraming salamat po sa inyo lahat. St. Mark. Pakipuntahan po si Sir Marlo. Pakihabaan po yung ating comments, guys. Pakipuntahan po si Sir Marlo. This is the mix of DJ St. Mark. Marlo, pakipuntahan si Sir Marlo.
Magdidikit na rin ako sa inyo guys. Pinapanood ko muna ng at least 1 minute yung video. Wow! May DJ Boom pala yan. Pa-share it naman! Powered by DJ Bongbong Exclusive. Joy. Joy, dumikit na rin ako sa'yo, Joy. Bang Joy. Power, please go, please go. Makipuntahan ko si Madam Joy. Madam Joy, 412 subscribers. Madam Joy, 412 subscribers. DJ Bongbong Exclusive. 419. Pakicheck na Ma'am Joy yung link kung tama. Kung sa'yo nga yan, Ma'am link, ay yung link mo. Pakicheck po. Tama po ba? Si Sir Marlo, wait lang. 419. 419. Okay, tingnan natin. Joy, Joy, Joy. Joy Bicolano. Joy Bicolano sa Deep. 19. Right. Whew. 419. Umuli ko to. Powered by DJ Bongbong Exclusive. Tama naman to eh. 420 na ito, Ma'am Joy. 420. $420 ang nakita ko. Joy. Nalobat ako. Nalilang. Joy. Ma'am Joy. Pakipuntahan si Madam Joy. Opo, yan na po si Madam Joy. Joy.
Nalabat yung aking tugtog. Wait lang guys. Tug. Yung aking tugtog nalobat. Huwag naman kayo malikot oh. Ito ba to? Pakipuntahan po si Ma'am Joy. Lablabin, lablabin. Yung mga gustong pumasok, mga gustong sumali, pwede pa guys. Pwede pang humabol. Yung mga gustong sumali, type palista lang po. Sir Mix, long time no see. Long time no see, Sir Mix. Makipagdigitan ka na dyan, nailapag na kita. Yung mga gustong sumali, pwede pa po. Type na lista lang. Pakipuntahan po si Ma'am Joy. From Biaherang Ilongga team. Pakipuntahan po si Ma'am Joy. Thank you so much, Sir Anthony. Ang bilis talaga ni Sir Mix, bilib ako. Pakipuntahan po si Ma'am Joy. Wala pong alis guys, ang umalis. Bawi banana tayo guys ha. Ang umalis, bawi banana. Wala nga alis, ang umalis. Bawi banana tayo guys. Pasensyahan tayo. Ang umalis, bawi banana. Pakipuntahan po si Ma'am Joy. May ilalapag ulit tayo. Sunod na si Titas. Si Ma'am Titas, very sexy. Sexy girl. Sexy girl ni Ma'am Tita. Tingnan ko doon. Ba't hindi nakabukas? Sexy girl. Wala pong alis mga lalat. Meron tayong bawi banana. Malangin. Natignan ko lang. Meron tayong bawi banana guys. Walang alis. Si Ma'am Tita, sexy girl. Very sexy.
Support po. Si Ma'am Tita. Yung hindi umalis, hindi aalis, nakipagdikitan. May chance manalo ng play all. I-play all ko kayo magdamag. So ito yung maraming video. Pakipuntahan po si Ma'am Titas, the sexy girl. Joy. Wala pong halis ha. Mapipili po ako ng play all po mamaya, dalawang tao. Sino pa? Pakipuntahan, sexy girl, Ma'am Titas. Pakipuntahan si Ma'am Sexy Girl. Pakipuntahan si Ma'am Sexy Girl, Ma'am Titas. Ma'am Titas, my idol. Ma'am Tita. Welcome po, Ma'am Titas. Pasupport na muna guys yung ating member. Wala pong alis.
May chance, magpaparapol po ako sa Play All po mamaya. Sa ending po ng ating pangat. Bibigay po ako ng dalawang Play All po, dalawa. Sa ending. Walang aalis guys ha, walang aalis. Yung nakipag-participate at nakipagdikitan sa ating live, nag-stay. Yun po yung narapol ko na mananalo po ng Play All po mamaya. Sa ending po ng ating live. Paangat. Pakipuntahan po yung aking member, Marivic Sharp. Pakisupport. Pakisupport po. Thank you. Bakit ma'am? Nalapag na kita, Ma'am Joy. Ma'am Joy, nalapag na po kita. Nalapag ko kayo ulit. Nalapag kita, Madam Joy. Mamaya po, lalapag kita ulit. Ang lipot naman to. Umuyog. Nalapag na kita kanina, Ma'am Joy. Sige po. Lalapag po kita ulit mamaya. Kayong lahat. Lalapag kayo pangalawang video. Lalapag ko lang po kayo ulit. Kunti lang kayo eh. Kasi puntahan po si Sir Mix. Pangalawang video. Pangalawang video po yan.
Pangalawang video. Pangalawang video. Alvin. Yung mga gustong sumali, pwede pa po. Nakapuntahan ko ni Sir Arvin. Ay, naka-comments. Ay, hindi ko napansin. Okay lang po, pangalawang video lang naman po yan. Sir Arvin. Ilalapag ko yung pangalawang video nyo, guys. Sunod na si Marlo. Pangalawang video. Pangalawang video. Sunod na natin si Sir Marlo. Pakiabaan guys yung ating comments ha. At huwag po sanang skip po yung ating yung mga video dyan. O at least 1 minutes pong panoorin yung video. At mag-comments guys na naayon sa napapanood. Huwag po tayong mag-type ng spam comments. Katulad po ng wow, amazing, pabalik naman sa bahay mo, pahags, mga ganun pong spam. Huwag na huwag po natin na i-comments po yan sa comment section. Para po hindi makawala si Banana. Ang ating inaasam-asam na banana.
Pag mahaba po yung ating comments at walang spam, hindi po makakawala si Banana. Dikit na dikit po yan. At pag nilapag po yung bahay nyo guys, please po huwag mong puntahan. Bukas na po bisitahin ang iyong mga bahay pagkatapos itong makipagdikitan. Bukas na pupuntahan. Huwag mong puntahan ang sariling bahay. Puntahan niyo po ang ibang bahay. Huwag niyo pong bisitahin muna ang iyong mga bahay ngayon. Bukas na po. Huwag pong pupuntahan. Wala pong aalis guys. Konti lang tayo. Walang aalis. Magbakas guys sa 10 word pataas po at pakilagay po sa dulo ng iyong comments hashtag Joanne para po alam nila kung saan po galing yung ating patamsak. Reg, ano ba ito? Hindi ata nakapiling. Ayo, okay. Wait lang po.
Marlo. Wait lang guys ha, nagahang kasi yung aking cellphone. Marlo. Marlo. Wait lang guys. Huwag pupuntahan ng sariling bahay. Marlo. Second wave. Second video. Ayan na po, Marlo. Pakipuntahan po si Sir Marlo. Second video. Parang mainit. Neng, i-check mo nga saksakan nung ano, baka uminit. Isaksakan ng ilaw para baka mainit na. Mainit? Pangyan mo. Natapos na tayo guys, konting tiis na lang. Mag-focus guys, mag-focus sa nilalapag ko ng bahay nyo, mag-focus po, puntahan po. Wala po kayong palalampasin guys. Walang palalampasin. Malapit tayo matapos.
Pakipuntahan po si Madam Biyaheng Ilongga. Then, proceed tayo kay Ma'am Joy, pangalawang video. Uy! Dandahan ka lang, palamigin mo. Help channel, mega love shout out to you. Help channel. Help channel, mega love shout to you. Thank you po. Tamsak, thank you mama. Saray Bautista. Thank you. Maramihin ang subscribers. Sali po kayo, Ma'am Kimi. Sali po kayo, sali. Sumali po kayo para po ma-promote yung channel.
Thank you, Sir Ray, sa iyong pakulay. Thank you so much sa iyo, Sir Ray Bautista. Ay, Sir Brylin. Sir Brylin, thank you po sa iyong pakulay, Sir Brylin. Thank you po, thank you, Sir Brylin. Brylin Channel. Thank you po, Sir Brylin. Thank you so much. Thank you po. Ano bang seryo? Thank you, Sir Brylin. Thank you so much. Ako na pong bahala sa bahay mo, Sir Brylin. Salamat din po sa support niyo. Silent. Anong oras ang silent mo, Sir? Sir Ray, anong oras po? Naka-live pa ako. Pagsama pamilya. That channel. There you go. There you are.
Mag-focus guys sa mga nalapag ko. Malapit tayo matapos. Sa baba ng bahay ko, ma'am. Ano po yun, sir? May premiere ka po ba? Sir Ray, premiere? May premiere ka po ba, Sir Ray? Check ko nga. Wala kang premiere dito. Wala kang premiere dito, Sir Ray. Yung latest mo lang na video, wala kang premiere. Nakipuntahan po kayo, Sir Ray. Sir Ray. Nakipuntahan po si Sir Ray. Ay, ano ba yun? Hindi ko nakuha. Ilapag na kita, Sir Ray. Ayan. Nakipagdikitan ka na dyan, Sir Ray. Kakipuntahan po si Sir Ray Bautista. Palipad si Sir Bailin. 150. Ayan. Pakipuntahan po si Sir Ray.
Kuya Ray Bautista. Mag-focus lang guys sa mga binababa ko na link. Paki-support. Titas. Wait lang guys ha. Pakipuntahan po yung ating pinalapag. Malapit na tayong matapos. Surviving. Nag-loud shoutout to you, Mama Din. Thank you po sa iyong patamsak, Raid. Thank you, Mama Din. Thank you, Mama Dil, sa iyong patamsak. Thank you so much. Adil. Mama Dil. Thank you so much, Mama Dil. Secretary, Annalie Mix.
Mama Dil. Okay, thank you so much, Mama Dil. Thank you so much sa iyong patamsak. Secretary ni Annalyn. Annalyn Mix. Thank you so much po, Secretary ni Annalyn Mix. Thank you, thank you. Thank you, guys. Helongga team. Thank you so much po. Wala pong aalis. Magbibigay po ako ng play all mamaya. Wala nga aalis. Dalawa. Bibigay po ako ng play all mamaya. Dalawa. Wala pong aalis. Stay lang kayo dyan. Titas, Tres Valles. Pakipuntahan po si Sir Brylin. Pakipuntahan po. Thank you, Ma'am Titas. Pakipuntahan po yung aking binabang link. Pakipuntahan. Thank you, Ma'am Titas, Tres Valles, my idol, sexy girl, Ma'am Tita. Thank you, Sir Anthony Mix. Thank you so much, Sir Anthony. Sino pang hindi bumabalik? Tres Valle. Official. Tita.
Mag-focus guys, mag-focus sa mga binababa ko ng mga link. Mag-focus po. Huwag pong kalimutan na panoorin po yung video, at least 1 minute. Then mag-comments po ng na ayon po sa pinapanood. 10 word po taas po, pakihabaan po yung ating comments. Pakihabaan. Iwasan guys, iwasan ang spam comments guys, iwasan. Malapit na tayong matapos guys, konting tiis na lang. Wala pong aalis, walang aalis, konting tiis na lang po. Bakit? Matawa ka. Bakit? Pakipuntahan si Ma'am Tita, sexy girl. Ma'am Titas, Ma'am Titas. Pakipuntahan si Ma'am Titas. Thank you Sir Marlo and Rox TV. Wala pong aalis, mamimigay ako ng play all mamaya. Bago tayo matapos. Dalawang tao, play all. Malapit na tayong matapos. Konting tiis na lang guys. Konti na lang. Tapos na tayo, may lalapag lang tayo. Mga nagpatamsak ride kanina, si Ma'am Adil. Cecil. Yan. Tamsak ride. Konting tiis na lang guys. Pakipuntahan si Sir Jude. May tatamsak ride pa tayo. Si Sir Jude.
Malapit na tayo matapos, guys. Konting tiis na lang, malalagaw akong dalawa. Matapos na tayo. Nasaan yung iba? Hindi na bumabalik. Konting tiis na lang, matapos na tayo, guys. Proceed na tayo sa ating pa-games. Tara na, babay na. Good. Melvin. DJ Dance Remix. Malapit tayo matapos, guys. Malapit tayo matapos. Wala po kayong palalapasin ng mga link dyan, guys. Puntahan lahat. Puntahan. Nailapag ko na kayo lahat, ha. Nailapag ko na kayo lahat. Magsalita na po yung hindi ko nailapag. Magsalita na. Yung hindi ko nailapag, magsalita na. Pakipuntahan si Sir Melvin. Matatapos na tayo. Isang lalapag ko na lang. Dalawa. Mag-log out na tayo.
Isa na lang lalapag po at maglalag out na tayo guys. Proceed na tayo sa ating pa-games. Salamat po sa mga nag-participate at nagpakulay. Nagpakulay ng buhay. Thank you so much po sa inyong lahat. At nakipag-participate po sa live ko. Thank you so much. Thank you so much po sa lahat po na nakapag-participate at nagpakulay ng buhay. Maraming salamat po sa inyong lahat. Isa na lang po ang lalapag ko guys at mag-log out na tayo. Proceed na po tayo sa ating pag-games. Wala pong aalis ha. Love you too, Ma'am Tita. Thank you po sa inyong lahat. Last na po ito at mag-log out na tayo. Mag-log out na tayo guys. Pakipuntahan po si Ma'am Bulagang. Bulagang. Thank you sa inyong lahat guys. Thank you so much sa lahat ng nagpakulay at sa lahat po ng nag-participate at nag-stay sa live ko. Maraming salamat po sa inyong lahat. Proceed na po tayo sa ating pag-games. Mag-log out na tayo guys. Thank you Ma'am Tita, sexy girl. Thank you po. Pakipuntahan po yung ating si Bulagang Family Vlogs. Mag-log out na po tayo. Proceed na po tayo sa ating pag-games. Wala pong alis guys ha. Yung gusto po makakuha ng play all, mag-stay lang po. Maiwan. Mag-log out na tayo.
Yung natapos po sa log out, type nyo po games. Yung natapos na po sa log out, type nyo games. Pakipuntahan po yung ating log out. Lahat kayo nailapag ha. Lahat kayo dito nailapag na ha. Pakipuntahan po yung log out. Yung log out natin, then proceed po tayo sa games. Type nyo games. Sino pa? Sir Marlo and Rox TV, games. Sino pang kasali sa game? Type games. Yung tapos na po sa ating log out. Lay, butike. Yung tapos na po sa ating log out, type nyo, game. Magpaiwan po yung gustong maglaro. Maglalaro tayo. Nasaan yung iba? Sir Marlo, ikaw lang. Hindi po natapos yung iba. Puntahan po yung ating log out. Pagkatapos po tayo sa log out, type nyo games. Proceed na po tayo sa ating palaro. Kukuha po ako ng dalawa. Kukuha po akong dalawa na i-play ko. Play all. Dalawa lang po, dalawa. Sir Marlo, ikaw lang. Saan yung iba? Balik. Pagkatapos po kayo sa log out, balik dun sa video. Games. Yung gustong maglaro, maglalaro tayo. Mag-enjoy tayo maglaro, guys. Laro. Laro, pampatanggal ng stress. Nasaan yung iba? Hindi na bumalik. Anong team ka, Sir Marlo? Marlo and Rox TV. Wala ka pong team. Wala ka pong team, din hindi ko na-invite kanina. Hindi ko na-invite ko kanina sa group. Team Joanne po, Team Joanne.
Anthony Mix. Games. Sino pa? Nasaan yung iba? Uwi, ay uwi na. Pasok, pasok. Para matapos na tayo, naantok na tayo. Dalawa lang po, dalawang tao. Bibigyan ko mamaya ng games. Magpapaano tayo, Pinoyhin nyo. Papahula-hula tayo. Dito pa rin sa aking lamesa. Dito pa rin yung mga bagay na nasa aking lamesa. Mga gamit po siya, mga bagay. Papahulaan ko po yung mga dito, yung nakapatong lang sa lamesa ko. Ilan lang kayo, 3 lang kayo maglalaro. Nasaan yung iba? Si Ma'am Joy. Si Ma'am Joy. Wala si Ma'am Joy. O, 3 lang kayo. 1, 2, 3. 3. Wala na. Bibilang ako hanggang 10. Mag-i-start na tayo. 1. Pagkatapos ng pagbila kong 10, walang na games. 3 lang kayo. 2. 3. 4. 5. 6. 7. Holy sorry dyan. Wala. Wala sa mix. Walang ball dito. 7. 8. Ay, 9. 10. Wala na nga ball. O, games. Unang pahula. Unang pahula, again. Lapis, hindi. Nandito lang sa aking lamesa. Hindi. Loko-loko ka, Sir Mix. Hindi. Hula-hula na guys. Ganito, hawak ko na, oh. Hawak ko na, oh. Hawak. Walton, hindi. Yung nahulaan kahagabi, hindi na yon. Hindi ko na ulitin yon. Ito, hawak ko na, oh. Ay. Paper, hindi. Hindi. Gamit siya. Ano bang magandang dito? Nahulaan niyo agad eh. Umiilaw siya. Umiilaw siya guys. Cup, glass, hindi. Play all yan ha, play all. Mugs, hindi. Umiilaw siya guys, umiilaw. Umiilaw siya. Barya? Hindi. Patayin ko muna yung tanong. Maingay. Umiilaw siya guys, umiilaw. Pin? Hindi. Cellphone? Hindi. Umiilaw siya, umiilaw. Cellphone? Hindi. Hula-hula na, hula-hula. Speaker, flashlight. Flashlight. Panalo ka na, mama. Sino ba ito sa flashlight? Ay, Ma'am Titas. Ay, sana ba yun? O, Titas, Ma'am Titas, panalo ka na po. Flashlight. Flashlight siya.
Saan ba yung pinapakailaw ito? Lobat. Gumawa ako ulit ng cake dahil may nag-order na naman sa amin na kapitbahay. Flashlight siya. Mga kapitbahay namin dito, super supportive. Hindi sila yung kapitbahay na 24/7 kang imamaritin. Pero syempre, aminin nyo, Flashlight. talaga hindi maiiwasan ng makipagchismisan. Pero sana naman Oh, pangalawang games. Pangalawang games. Hawak ko na. ng kanyang anak. May unting handaan kasi Hula, hula. Pangalawang games. Hula, hula. talaga ako. Pero minsan, medyo busy ako sa paggagawa ng Manalo ka, Ma'am Titas. Congrats sa'yo. Congratulations. kuha ko na yung Oh, pangalawang hula. Pangalawa. Hawak ko na. shower out sa mga Sharon dyan na may dala-talagang plastic. Hula na, hula, hula. Ako, mabuhay tayong lahat at wag Hawak ko na siya. Hawak. Ito na nga at balik tayo sa binibake natin. Gumawa na din ako ng icing. Itong gamit kong mixer matagal na to. Yung isa kasi pumutok, yung isa naman binenta ko. Akala ko kasi hindi na Last games na po ito. Dalawa lang ha. siya ako bakit ko binenta. Naglagay na ako ng icing sa cake. Dapat kasi all rose yan. Kaso medyo pink yung nagawa ko. Kaya ginawa ko Pangalawang game na po ito. Pangalawang games. Last na po. naman tayong patuloy. Watch, hindi. Ako ng konting amount ng pula. Gumawa Nasaan yung iba? Nawala na yung iba. Plato? Sir Mix, puro ka pagkain ah. Gugutom ka na? Hindi. Spoon? Oh, ginagamit sa pagkain din yan. Hindi ka pa yata nagdi-dinner. Congrats po sa nanalo. Hula, hula na, hula, hula. Hawak ko na siya. Hawak, hawak. Matapos na tayo. Kumain ka na, sir. Matapos na tayo. Clue. Kasama sa gadget. Kasama sa gadget. Go. Pencil, hindi. Hindi. Tita. Tita. Record book, hindi. Kasama siya sa gadget, guys. Kabilang siya sa gadget. O, yan ha. Clue na yun ha. Bagay din siya. Bagay, bagay. Kasama rin siya sa gadget. Casing, hindi. Bagay siya, bagay, bagay. Saan yung iba? Sir Marlo, asan ka na? Casing, hindi. Laptop, hindi. Charger, hindi. Kasali siya sa gadget. Charger, malapit na. Pwede, pwede, pwede. Pwede, pwede, charger. USB, pwede. Hula, hula. Sir Marlo, asan na? Nawala. Sir Marlo. Eto. Power bank. Naku po. Nakita mo yata, sir. Sir, nasilip mo, no? Sir Marlo. Nasilip mo, no? Panalo na po siya, Sir Marlo. Power bank. Panalo na po si Sir Marlo. Power bank. Sir Marlo. Si Sir Marlo at si Ma'am Titas. Tita. Si Sir Marlo, tsaka si Ma'am Titas, sila po ang nanalo ng Play On. Congrats po sa mga nanalo, guys. Thank you so much. Thank you so much sa inyong lahat. Sir Marlo, i-message niyo po ako. I-message niyo po ako. Magbibigay po ako ng proof po. Proof. Ano po yung hindi? Ano yung hindi? Nanalo ka po, Sir Marlo. I-message mo po ako, Sir Marlo.
Magsisend ako ng proof. Sir Marlo. I-PM mo po ako. Si Ma'am Tita na naroon to kagabi. Kaya nandun na siya sa aking messenger. Mag-message ka sa akin, Sir Marlo. Thank you, Ma'am Titas. Thank you po sa inyong lahat na nakipag-participate po. Mula umpisa hanggang sa huli. Maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you, thank you. Thank you, Ma'am Titas. Sexy girl. Opo. Thank you rin sa iyo, Sir Anthony Mix. Tagal mong nawala, Sir Mix. Sir Marlo, message niyo po ako. Papakita ko po sa iyo yung aking Facebook. Ito po yung Facebook ko, sir. Sir Marlo, yan po yung Facebook ko. I-PM niyo po ako. Thank you, Ma'am Titas. Thank you so much. Love you too. Sir Marlo, yan po yung aking Facebook. Napakita ko sa inyo yung aking profile pic. Sir Marlo, ito po yung aking profile pic. Ayan, i-message niyo po ako sa aking messenger. Mag-send ng proof bago ko po panoorin ng inyong video. Play all po yan, play all. I-message niyo po ako. Okay na po? Okay na po ba, Sir Marlo? Okay na? Thank you all guys. Thank you so much. Sir Mix, Anthony Mix, maraming salamat sa iyo, Anthony. Sir Marlo, nakita niyo na po yung aking pic. Selfie. Yun po yun, i-PM niyo po ako. Nandiyan ka pa, Sir Marlo? Pakisagot po. Bago po ako mag-off. Bago po ako mag-cut off. Good night, Ma'am Tita. Tita, i-play ko na naman ng iyong video, Ma'am Tita. Sir Marlo, nasaan na kayo? Mag-off na po ako, maka-cut off na ako. Ayun. Nakita niyo na po sir yung aking profile pic, sir. I-message niyo po ako sa messenger kasi mag-send po ako ng proof bago ko po panoorin ng iyong mga videos. Sino friend request na to? Oh, nakita ko na sir. Nakita ko na sir yung friend request. Ano ko mamaya, i-accept ko po. Thank you, tapos na po tayo guys. Tapos na po tayo. Thank you so much. Thank you so much po sa inyong lahat. Tapos na po tayo. Good night po. Good night sa inyong lahat. Good night po sa inyong lahat. Good night. Nakita ko na Sir Marlo, yung inyong friend request. Thank you sa'yo. Thank you.
Good night po.